Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas! Ngayon naman ay ating papasadahan ang mga best games na naganap sa katatapos lang na 10th edition ng kamatchas na ginanap sa Isabela, Kawayan City. Ayan, narito po ang kaunting detalye sa torneo, ang champion ay nag-uwi ng 30,000 pesos, second place up to 30th place ang papremyo at meron pang category prizes at may tagline na David's Gambit. Ayan, ito po ay free registration, walang binayaran ng players at meron pang pagkain. pa napakaganda. Kaya kakaiba po ang tournament ng kamatchas talaga compare it sa mga tournaments dito sa Pilipinas. Ano? Sana masundan pa at magaya ng mga organizers and sponsors. At syempre, nagpapasalamat tayong lubos sa walang sawang pagsuporta ang patron ng chess community, Kamachas co-founder, National Master David Almirol Jr. Actually po, pag pinilay ko yung video, siya yung nandun sa kabilang board, sa board 2. Ayan, okay? Naglalaro din siya sa torneyong yan. Okay, so napili ko po ang best game na ito. Top 3 po ang i-analyze ia natin. Ano, number 3 ito, laro ni Robert Mania. nanmaster master lang, 1875 ang rating. Kontra kay Fide Master Mark J. Bakoho, 2257, Team Dasmariñas yan. No? Dumayo pa talaga. At palagian naman silang sumasali ni I.M. Kison pagdating sa mga kamatsas natin. Bago pa niya makaharap itong si Bakoho ay... Nagulat ako sa performance nitong si Robert Mania nang pisakin niya ang three times champion na ng kamachas na si I.M. Daniel Kison. Nagulat ako mga kamachas. Sabi ko kako ka hindi pangkaraniwang player ito at nakarating siya ngayon sa board 1. Ang kaharap niya ang katimit ni I.M. Kison, maipaghiganti kaya ni Bakoho or hindi ibibigay ang score na yon. Hahawakan talaga at paninindigan ni Robert Mania. Okay, play ko na po ang video at habang binabaybay natin, ang kanilang mga moves. Ayan, running na yung time dito ni Robert Mania. start na ang clock. Inom muna ng tubig. Gasolina muna sa mahabang lakbaying gagawin. <laughs> Ayan na, uminom muna ng tubig. Habang nag-iintay dito si FM Bako kung ano ang gagawin. Nagsimula sa E4. Tinirahan kagad ng C5. Sicilian. Bakbakan talaga ito. Dahil ang laban ay Sicilian. No? Alam na alam natin. Aggressive fight ito. At ano kaya ang gagawin dito? magko-close lang ba, sisimpi lang ba, o papasukin ang Open Sicilia na palagi ang nating nakikita. Ito pong si Robert Mania ay taga Ilagan City, Isabela at nag-work siya sa DPWH under coach Deoferio Vehemente, isa sa mga legendary player natin dito sa Pilipinas. Ayan, nakausap namin, ang dinalaw namin sa DPWH. Nako, na-amaze ako kasi yung mga kasabayan niya, mga retiro na. Yung iba pinagpahinga na, no? Eh pero siya nananatiling nandiyan pa rin ang lab sa chess. Ayan. shout out sa iyo Sir Deyo, ang ating district engineer ng Ilagan City. Okay, at uh, kamangha-mangha nakapag-produce siya ng malakas na player na si Robert Mania. Okay, open Sicilian ng pinasok mainline line. Syempre, ang master alam na alam 'yan. Knight F6. Knight C3 mainline at tinirahan kagad ka ng Sicilian Nidorf defense. Ayan, naalala nyo po si Bobby Fischer, Kasparov at nag-Bishop E2. Ayan. Karpov yan. No? Karpov, Anand, yung Bishop E2 variation, nag-E5 at nag-Knight B3. Medyo slow motion kung tumira tong si ano, no? <laughs> si Robert. Nagbishop bishop E6 kagad, ka no? Ang bilis tumira. nag -castle. Mabilis tumira si Baku Mukhang alam na alam niya ang line Knight Bd7 Develop All the pieces As much as possible Pinakamabilis Mas maganda Na mailabas ang mga pyesa King h1 Nag prophylactic move lang Pagkaganyan po Ang tendency niyan Mag e4 yan Para makaiwas sa mga Tama-tama ng dark square diagonal Kaya nagki-king h1 eh. Mag e4 yan nag B5. Nag-apply kagad ng pamresure sa queenside side, B4 para atakin ang knight. Pag umalis ang knight, may pressure sa E4. Okay? Yun kagad, ka oh. mayroong kagad uh, mabilis na pressure dito ang black. Anong gagawin? Umamba, kamot muna sa noo. Ayun, tumira ng A3 para walang B4. Okay? Medyo na-miss natin ang novelty, mga kamatsas. Pasensya na po. Nasaan ba novelty? Ayun, pagtira ng B5 novelty dahil Bishop E7 and Rook C8 ang mga naganap na dito. Novelty B5 A3. Ayan. Op, hinawa ka ng tore. Siguro nakaprimas ang Rook sa F1. Ibig sabihin, medyo nasa gilid. Eh. Wala sa gitna ng square. Pwede naman pong ayusin yon Pero magsabi lang ng excuse sa inyong kalaro para Uh, hindi ma-technical ano F4 ayan okay mag F5 na pressure pressure tumira kagad ang rook C8 ini-invite talaga ni Bakoho na mag F5 si Robert para mag bishop C4 ayan ito tong ganitong idea Bobby time pa yan eh ginagawa na yan tinirahan pa rin ng F5 syempre no choice sa talaga sa C4 yan ayun nag bishop C4 yan pong time na nakikita nyo, yan yung actual time nila. Ha? Pinalaki ko lang, kinarap ko lang yan para makita nyo. Ayan. So, wag pong kalimutan ha, kapag kami aayusin kayong pyesa, pyesa nyo o pyesa ng kalaban, eh, mag-excuse muna kayo, magsalita kayo ng excuse. Kasi nangyari yan, pag hindi kayo nagsalita, baka sabihin sa inyo, touch move yan. Pag bintangan na kakainin mo or move mo, pero excuse ang dating mo, di ba? Ayan, Bishop G5, naglabas, develop. Para maiwasan ng mga technical-technical na yan, no? Reklamo kayo sa arbiter niyan, eh. nag -gasel. Okay, evaluation bar equal. Ang galing ni Robert, no? bababa ang rating, pero tingnan nyo naman. Halos sumasabay siya sa lakas ng master level sa Pilipinas talaga maraming malakas na nanmaster wala lang talagang or kulang lang talaga sa exposure ng federated tournaments kaya yung rating nila kung minsan eh hindi tunay <laughs> pababa rating pero ang lakas mga 2300 2400 marami sa ating ganon sa Pilipinas okay kinapture na ang bishop Medyo dihado pa rin sa oras dahil mas mabilis si Bakoho sa facing ng kanilang mga moves. Yan, dito ay pinagpipilian ni Bakoho kung pawn ba ang pangkakapture niya o rook. Ang alam ko dyan, kung pawn ang ipangkakapture, mas maganda yan kung nakapagcastling ang puti sa queenside. Kasi magkakaroon ng pressure ang white sa b-file. Nakita ko na sa laro ni Fisher yon dati so dito rook ang nakikita kong best move kasi nga ang king naman sa king side na eh. so pag rook takes at the same time eh, may pressure pa sa pawn e4 na magagawa o pero syempre sa master level eh, tinitimplang mabuti yan tinatanaw mabuti kung ano ba talaga ang makapagbibigay ng magandang uh, future sa posisyon so hindi pa tumitira dito si Bakoho a-analyze yan ng medyo malayo-layo. i yan ng mga, ng mga mangyayari. Kumbaga, bago, bago itira, eh, talagang, mayroon talagang push ng energy, mga kamatsas. Okay, samantalang si Robert, tutok na tutok din. yan, rook takes c4, good move. So ang gagawin naman dito ni Robert eh syempre kailangan niyang gawaan o remedyohan ng uh, paparating na knight e4. Queen e2 ba? Queen f3 or knight d2? May pang-atake na, depensa pa sa pawn e4. Yan. 11 minutes and 50 seconds against 13 minutes and 26 seconds. Sana makalaro kayo mga sa mga susunod pang kamatchas tournaments. Palista lang kayo. Bilisan nyo lang kasi ang bilis talaga maubos ang slots dito eh. Inambaan ang knight sa dadalin yan. Nag-knight dito at yan ang good move. Yan ang tira ng Stockfish computer engine. Kasi depensado na ang pawn sa E4 at the same time eh yung rook sa C4 ay mapapaalis pa no, manuneutralize pa. Kaya maganda ang night dito. At bumalik kagad agad rook c8. Mabilis talaga si Bakoho. Andar ng andar ang oras dito ni Robert. Yung susunod na i-analyze ia natin after this sa ibang video, board 1 pa rin yun. Round number 8, penultimate round, very crucial. Ito kasi ay round number 7, mga kamadyas. Kaya yung last 3 rounds, yan ang pinili ko na top 3. Kasi nandito na yung bigat. Sa Swiss system po kasi yung last 3 rounds, nandyan na yung bigat. Nandyan na yung pinaka-crucial talaga na, <laughs> na timplahan na ng score yan eh. Magkakaalaman na kagad kung sino magta-champion. Ayan, crucial na yan yung last 3 rounds na yan. Kaya ito yung gusto ko na i-analyze kasi talagang may nerve na ito may pressure na ito 10 minutes na lang dito si Robert nag-iisip ano ang gagawin niya malakar po bang style niya eh malakar po eh. nag queen e1 ayun queen e1 saan pupunta pupunta sa g3 maaring ganon makunat ano Karpov. Carpobian <laughs> makunat eh E4 siya pero ang approach niya unti-unti lang makunat Okay, slightly better ang evaluation dito. Nag A5. Ah, okay, A5 mag BB4, papaalisin ang knight para makuha ang pawn sa C2. O kasi nga umalis yung queen na dumidepensa sa pawn C2. okay yung A5 ba? Ah. Malakas din kasi magbi 4 na eh. Versado na bang capture ng Knight B5? Pag nagrook C1 naman, pangit naman, passive naman, de derecho na yung pawn sa B4. Ngayon pag nag Knight takes B5, rook takes C2, yun ang kailangan isipin kung ano ang susunod. Talagang tinatambakan ng tinatambakan ni Bakoho ng oras si Robert umamba sa pon mukhang kakapture in na inambaan kinapture na knight takes b5 rook takes pawn ayun Mayroong pang pressure sa pawn b2 ngayon ito naman ang susolusyonan medyo powerful ang rook control the second rank malakas yan mga kamatsas Okay, matyaga pa rin uh... Ah, nag queen b1 Ayun, ang pinang depensa May pang neutralize pa Ayun, dalawang tira na ang nakikita natin Kay Robert na nakakadepensa At the same time Napapaalis pa niya ang pyesa Na nakapasok Kanina yung rook, ba diba, sa c4 Okay mga kamatchas. Kung mapapansin nyo po, nag-block yung video Pero ihatid ko po Sa ganito ha kasi nag yung video namin at uh, naubusan ng memory nilipat ang memory no ito yung nangyari nag 8 knight a7 rook c7 knight b5 at ipe ko na po ayan tumalo na yan eh tumalo na okay at yung oras natin medyo nag rin ng angulo kaya kailangan ko ring baguhin ang angulo ng oras yan nag-iba yung angle okay Lagay okay, ko lang dito sa gitna. Ayan, kita naman eh, no? Ang gamit natin ay Digity Chess Clock. Ano ginawa? Nag Rook B7. Inatake ang Knight. A4. Dinipensahan. Pinatibay ang Knight. Nag Knight C5. Ayan. Ah, may threatening Knight takes A4. Tatanggalin ang depensa ng Knight. Yan, umamba sa bishop sa g5. Sandadalin yan Aatras ba? Kukapturein ang knight. Kinapture na ang knight. Bishop takes f6. Solid pa rin ang position dito ng puti, no? Slightly better na ang puti, bumaliktad na. Ngayon, ito kasi yung paparating dyan eh. May Knight takes A4. Hinan natin kung ano ang gagawing remedyo dyan ni Robert. Sa computer ang tira Queen C2 para depensahan. So, walang sacrifice Knight A4 kasi Queen ang ipang kakapture dyan. Depensado ang Knight sa B5. Queen C2. Pero, ano pa ba ang pwedeng gawin? makikita kaya ni Robert ang best move na angat Queen C2 para mag-connect din ng mga tori ulit kasi yung Queen sa B1 medyo passive eh umambanan ng tira napansin ko bawat tira ni Robert kumakamot muna sa noo <laughs> yung ba sikreto doon kumakamot sa noo eh oh. Ayun, hindi pa makatira pero ang oras niya ay 7 minutes na lamang 10 minutes si Bakoho matindi sa oras itong si Bakoho time attack sandadalen umamba ahawakan ang knight hindi maituloy-tuloy ayun knight c3 itinuloy na umatras lang pero ayun bumaba ang evaluation bar queen c2 kasi best move dun eh pabor na sa black ngayon Karga muna. Akala ko iinom ng tubig eh. <laughs> Ayun yata ako eh. Ako ba yung nanonood? Ay ah, hindi. Ayun yung nanonood eh. Ganun din kasi suot ko dyan eh. Nung time na yan. Okay. Analyze, analyze. Ano magandang gawin? Rook B4. Para additional pressure sa E4 pawn. Ayan, Rook B4. Ganun din sa pawn A4. Rook B4, Queen B6, Rook b triple attack sa B2. Ayan na magandang paparating sa black. Oh, solid ito. Solid. Gumamit na ng oras si Bakoho pero lamang pa rin talaga. Kaya yun ang maganda pagka lamang sa oras mga kamatyas. Talagang kahit na mag-isip ka ng medyo matagal, okay lang eh. Very useful siya kasi wala eh. Nakapondo ka ng oras na lamang eh. Ayun ah. Na, nakita. Natumbukan ang good move. Rook B4. Pero ang bakagad si Robert. Mukhang expected niya yung tira. Umamba siya kagad. Mukhang expected na niya ang Rook B4 na yan. Ano kaya yung inambaan niyang tira? Okay. Kasi itong rook, meron din kasing pupwedeng gawin na Rook D4. Mamaya, may mga ganong timing. Hawak na ni Bakoho ang position dito. Very strong for black. Knight D5. Ayun. pampaalis sa rook. Teka muna kung mag rook takes a4 tama ba yan? Rook takes a4 madali lang mabawi pero tumira kagad rook d4 inataki muna ang knight sa d2. Queen c2 dahan-dahan lang, depensa lang, tiaga-tiaga lang si Robert. 'Yon, karga muna uli ng uh, gasolina. <laughs> ano yung karga si Bako, parang di umiinom ano? Bishop G5, ayun, inatake ang knight sa dito. Okay, pag umalis nga naman ang knight sa D2, babagsak ang pawn sa E4. Ang bigat ng position din dito. Paano kaya susolusyonan? Ano ang best solution na pwedeng gawin? Ayun. Umamba na ng tira. Knight F3 ang ginawa. Ayun, pamigay na yung pawn sa E4. Bumigay rook takes pawn. Bumigay na. Takes, pag kinapture takes. Mm -hmm. Malayo-layo ang lamang na oras ni Bakoho at samantalang si Robert ay talagang matyagang ginagamit ang oras niya. Ganun yon mga kamatchas no? Hindi baling sa oras kayo madihado, wag lang sa quality ng posisyon. Kaya dito, kung mapapansin nyo si Robert, kahit na dihado siya sa oras, pero pinipilit niya as much as possible na makuha ang tamang tira. Less than 5 minutes, blitz time na dito si Robert. pero matyaga siyang nag-iisip. Ngayon ko lang nakita yung style of playing niya eh. Mala Karpov pa style niya. <laughs> Mala Karpov ba ano? Ganyan si Karpov maglaro eh. Unti-unti lang banayad lang sa position pero magugulat ka na lang bigla magpe-penetrate na ng advantage. Para siyang si Karpov at ito namang si Bakoho, ayan makikita niyo po no. Relaxing na ang position niya, nakasandal. At madali nyo makita sa isang player ang relax na eh. Ramdam kung advantage sa position, winning. Ayan, patingin-tingin na lang sa iba, nanonood. So, takes. Queen takes. Umamba. Ano kaya yung inamba na tira? Nag-F6. Para makadamage ng mga ata-atake dyan. Kung ano ang magagawang atake. F6. Usually, ang gagawin dyan, G6. Para ma-maintain ang pagkasolid ng pawn structure sa kingside. syempre hindi pwedeng capture rin. Capture, double yan. ba? Diba? Double yan. Pag hindi naman pinansin, white ang kakapture dyan. Kaya nag G6 lang. Good move. Yan ang tira. Solid. Ngayon kung may knight E7 check, wala namang kasunod ang puti. Magkiking H8 lang. Okay, maintain pa rin ni Bakoho ang advantage. Ang susunod na gagawin na dito ng black, magro-rook d4 naman yan para ma-neutralize naman niya ang knight sa d5. Tapos may rook dito na paparating, atake sa queen, at may matchas pang paparating. So yan po mga paparating dyan. 3 minutes na lang dito. Matyaga talaga si Robert. Matyaga pala hindi pala siya basta-basta magbibigay talaga ng ganun-ganun lang na position. O? Oh, ang tsaga niya mag-isip eh. Di bali nang maubos ang oras niya, basta solid talaga yung bibitawan niya kahit hanggat kahanggat hanggat maaari eh, isosolid hanggat maaari eh, safety ang tira eh. Ayun. Ayun na, umamba na. Nag-B4, nag-sacrifice ng pawn. Ayun na, bumalagbag na si Robert. Kinapture para makatawid ang pawn. Ayun, para makagulo-gulo yung pawn. Oo nga naman, pass pawn yan. Nag-B3, inatake ang queen. Medyo balagbag pero nagandahan ako dyan ha? kasi may panggulo ang puti sa, sa A-file. Galing. Ang galing niya mag-complicate ng game. Pero yun nga lang, pagkalaki-laki na ng advantage sa evaluation bar. Hop, oh, yeah. Nag-queen F2. Iwas. Pigil pa rin naman ang papush na pawn, wala pa rin naman at ito ang paparating Jan A6 A7 ihahatid na ang pawn sa kanyang destinasyon. Lamang ang black dito pero sa human ay hindi pa rin po nakakasigurado ang black. Kasi may mga sundot-sundot pa rin. Dapat watch out pa rin dito carefully ang black sa mga, sa mga po sundot na ng puti. Ayun, gumamit ng oras si Bakoho Di pa rin biro, no? A6, A7. No? Tapos sa harang ang rook doon, eh, may knight C7, knight B6. Samantalang ang uh, po naman, di naman makapush. Ayan, dahil sa laki ng time advantage, talagang kahit mag-relax muna. <laughs> Sabi nga ng mga chess player, eh, di ba? Kahit magsaing ka pa dyan, eh. Di mauubos oras mo, eh sa laki ng lamang na oras oh, pero pressure pa rin ang position na to. di pa rin ako comfortable sa black kung ako sa black medyo ano pa rin parang di ka pa rin makakatira ng solid na talagang masasabing panalo panalo kasi merong mga dapat isa alang alang ang black eh. may knight e7 check na paparating ayun tumira na nag queen h4 hinamo ng queen to queen Papayag ba ang puti sa queen to queen para wala na yung mga complications? Papayag na ba? Or maghahanap pa ng uh, tirang pang iwas na makakagulo-gulo? Makakakomplikate pa ang puti. Medyo wala ng oras dito si Robert. Nako, 2 minutes na lamang mga kamatchas. Medyo delikading na, delikading. Kailangan ng bilisan magbubulit time na siya pag nagkataon 5 minutes advantage kasi si Bakoho pero kahit konti na lang ang oras dito ni Robert kitang kita sa kanya ang focus and concentration sa position hindi nawawala napansin nyo o, nandyan pa rin ang focus niya yan ang tama yan ang tama quality of position first than time kasi pag nakuha mo yung posisyon dumamang ka makakabawi ka rin naman kaya na yun huwag lang totally magpa-flag down yung tamang maayos na tira lang kahit mga key move key move lang huwag lang mali ayun na tumira na nag queen b2 umiwas queen b2 Magaling mag-handle pa rin ng panggulo dito si Robert no kasi ito pa rin ang paparating at siyempre kailangan gumawa ng paraan naman si Finemaster Bakoho kung paano niya masosolusyunan ang mga paparating na panggulo ng puti dito. Sa computer ang gustong itira rook C4 then pupunta sa C2. ayan Makikita kaya ni Bakoho ang Rook C4, Rook C2 o titira ng iba. Haba pa ng oras. Pwedeng pwedeng magsaing. Ilang minuto ba ang pagsaing? <laughs> Umaabot yata ng 10 to 15 minutes yun ah. O depende kung manual or kaya rice cooker no. <laughs> marami kasing na-invento mga chess player eh, no? pag kalamang na lamang sa oras pwede ka pa magsaing yan talagang bago tumira si Bakoho ay uh, sinusurbul niya ang kanyang tira gamit lang sa oras yan naman ang tama mga kamatchas pag lamang kayo sa oras gamitin nyo ng quality yung bawat sandali yung bawat butil ng segundo ang gagalaw gamitin kasi yun nga advantage mo eh. tama yan ginagawa ni Bakoho at ang galing din ang ginagawa ni Robert ah. tinan mo ginagamit niya yung oras ni Bakoho nag-a-analyze na rin siya ng ginagamit na rin niya no? nakakapag-analyze na rin siya para pag tumira si Bakoho e eh, meron na rin siyang mga nakalculate nagamit na rin niya yung oras ni Bakoho nakatipid siya tama yan very practical o di ba nag-iisip na rin siya? Hindi yung pag ang kalaban nyo ang titira, may time pa kayo tumingin-tingin sa gilid-gilid, pwede yon kung nakakapag-analyze kayo ng blindfold. Ayan, nag D4, paalis muna, pero ang bilis ang pangyayari. Chumek, King H8. At nag A6, ayun. Ba, bumibilis, bumibilis si Robert. Bumawi siya sa oras at uh, medyo konti na lang ang advantage ni Bako sa oras humahabol ah naihatid na yung pawn nako ito delikadeng diyan mag a 7 pressure, na group a8 tumira kagad a7 this time ayaw nang magpatagal-tagal dito ni Robert at gusto na niyang tumira ng mabilis. Babawiin niya yung oras na nadihado siya. Nag -Rook A4 para makuha ang pawn sa A7. Umambak agad ng tira. Anong gagawin? nag -Rook takes A4. Queen takes A4. Umamba sa queen. Ayun, hindi pa binibitawan. Hindi pa binibitawan. Nag-queen D2. Threatening Queen h6 And Queen takes d6 Yan ang paparating Queen h6 and Queen Takes d6 Pero sa evaluation bar Puro itim na lang ang nakikita natin Super lamang dito Si FM Bakoho Ang oras Medyo dumidikit-dikit na dumi, dikit-dikit na ang oras nag queen b5 tineret ang rook sa f1 tira kagad rook g1 iwas, idinikit sa king para anytime depensado ang rook sa g1 Ito pa rin ang paparating yan pa rin at uh, medyo yung Siguro tatlo hanggang apat na tira. Puro ang bibilis ng mga binitawang tira dito ni Robert. Yun. Tumira ng Knight E6. Pero hindi pa nabibitawan. Binalik. Binalik uli sa C5. Hindi pa naman nabibitawan. Nandito na sa nakakakilabot. <laughs> na pangyayari mga kamachas. Ito na yung napanood nyo na pinost ko sa Facebook ka matyas. Nandito ako sa may bandang gilid niyan. Ayan, dito ako. Nag Night E4. May mga nanonood na dyan eh. Ayan Oh. Kasi alam niyo naman, di ba? Pagka medyo crucial na yung time control eh. Talagang ano na yan. Marami nang nanonood. Threat sa Queen. Nako. Paubos na oras. Bullet time na bullet time na pero napansin nyo kay Roberto oh, hindi man lang napapanik sa time titig lang sa posisyon ang mas iniintindi niya yung bigat ng posisyon yun ang tama yan ang tama yun Queen E3 good move very solid move yan pero tumira kagad ng mabilis D5 dinipensahan mamaya may babalikan tayong portion dito ah. Pwede po. Ayun, nagsalita na yung arbiter kasi po ay nakapalibot na yung mga taga-panood dyan. Oop, yeah. At tumira ng H3 B2 At teka muna mga kamatya sa parang iba yata Pag tira dito nawala yung Queen D3 Ah okay <laughs> oh. Post ko lang mga kamatya sa post ko lang Wait lang ha. Kasi ito po nangyari dyan. Mukhang hindi yata na i-register sa PGN. Ang tinira kasi dito ay D5. Tama ba? Babalikan ko lang sandali konti mga kamatchas ha. Wala pang H3 eh no. O wala pa. Wala pang D5. Ang tinira kasi dyan Queen D3. Yan. Pagtira ng Queen D3 nag Queen B6. Siyempre, hindi pwedeng capture eh. May knight f2. Mamamatchas. So, dapat yung queen, kailangan kontrolado niya yung f2. Nag-queen b6 dito si Bakoho. Si Namia, sorry. Bumalik ulit queen b5. Kasi, ang threat naman dito ni Robert, mag-queen b8 check. Mamatchasin yung black king. Bumalik ulit. Sacrifice queen, hindi pwedeng capture rin kasi may matchas knight. Matikambing yan. Bumalik ulit dyan. Yan. Pagbalik dyan, nagbago na ng tira dito. Si hindi na i-record sa PGN, sorry ah. Dito pa lang nag D5. Yan, nawala yung queen D3. O, i-play ko na ha. Yan. Okay. Queen B6. Pero na naitira ko na po 'yan mga kamatyas, no? I-advance ko lang. Doon sa time na naka queen b5. I-advance ko lang ng konti ang video. Ayan. Tapos babalik. Queen na uh, e3. Tapos ang gagawin ng black dyan ay magdi d5. D5. Ayun. Okay, nandito na tayo. So, nakatira na ng D5 dito. Ito na yon mga kamatsas. Nag-H3. Nagpasingaw na sa back rank. Hindi pwedeng capturein yung pawn sa f6 eh. Mamaya babalikan natin kung bakit ha? Kung bakit nag d5 dito si Bako at hindi na itik sa f6. Kasi napatanong ako dyan nung mismo nanonood ako diyan ni. Eh. B2 rook b1 sinangga kagad at dito kitang-kita nakabuelo ng evaluation bar si Robert. Galing ni Robert nakarecover no? The best yung pagka-recover niya. Di pa rin pwedeng capture nito kasi may queen takes e5. Hanggang dulo lumalaban talaga. At medyo, ayan na, dikit na yung oras. Nakahabol. Dikit na ang oras. Habol na habol. Okay. Nako, dikit na dikit na. Bullet time na ito. Pumantay na oras. Queen B7. Ayun, no? Oh. Ang ganda ng ginawa. Nag-sacrifice ng knight si Robert. Ang bilis niyang ginawa yan, mga kamatsas. Yan ang excellent move ng computer engine. Yung sacrifice na yan. Ang bilis. Ang bilis na nakita. Diyan ako napabilib, eh. Sacrifice, oh. Ano idea? Pag kinapture yan, kakapture rin yung pawn sa b2 galing eh dabis eh e presado namang capture rin kasi nakabitin ang knight sa e4 lakas ng knight xd5 na yan pang super gm ang move obligado eh tumira kagad ayan rook takes b2 so equal evaluation bar may paparating na rook b8 very dangerous back rank attack na gagawin sa black at nag knight takes rook b8 checking g7. Yun nga lang ang pawn ay naihatid na sa a7 kaya very dangerous ang paspo na yan. Kinapture, queen takes and nag queen b6. Threatening queen b8. Naku po. <laughs> Lamang na sa oras si Robert. Naku tumagilid bigla ang oras na habol. Nakita nyo po yung kapag position ang kinukuha. Pakakabawi ka rin naman eh. Yan ang nakita ko kay Robert. Ang galing ng technique niya. Position first. Kumpara sa oras lang. Ayun, nag Queen D5. 9 seconds na lang si FM Bakoho. O di ba? Hindi tumitira ng mabilis. Ang tiyaga. Yan ang gawin yung technique mga non-titled players. Mababa rating. Wala po sa baba ng rating yan ha. O tiyaga niya oh. Queen D8. Another good move. make King H2 angat. Itong Queen D8 para makapag-promote ng Queen. Yun. He ang time pero pinagana ulit ni Mark J. Dalawa na queen, check. Oh, pero equal pa rin ang evaluation bar. Ibig sabihin, may pang equal talaga yan. Queen d4, check. Ayun. King f1, check. King f2, ibig sabihin, eksakto. Perpetual, check. Perpetual, check. Nag king g3, umangat. Queen d6, check ulit. Walang tatagu ang sapat, ang white king. King f2 ulit. Hindi na pwedeng magpatagal-tagal. Kailangan tumira ng mabilis. Queen D2 check. King G1. Oh ano? Tabla. Draw. <laughs> Draw. Queen D1 check. Saan pupunta ang king? Queen D1 check. Ayan. Iniisip dito ni Robert. Ayun. Lumabas na lang ulit, no? Kasi kung King H2 useless, eh. Mag-Queen D6, eh. Queen D2 check. Oop, ya. King G3. Ingat na ingat. 10 seconds na lang si Bakoho. Nako. <laughs> Napatira pa. O, Ayan saan pupunta uli ang king no, tabla na check check pero umamba na pupunta sa king f1 babaguhin yata yung takbo na king g1 nag king f1 nag e3 at tumira ng mabilis na queen a1 check nag ang tema mga kamatchas biglang lumaki ang evaluation bar ng puti Nag F6 Queen E7 check. Nag King H6 and Queen E1 pang save na walang matchas dyan, check. King G1. Nako. Nako pinilit ni Bakoho ang equal position, pinilit mga kamatchas napakamot. Knight E5 and Queen H4 matchas Na matches FM Bakoho. Palakpakan ng mga tao dyan, mga kamatchas. Lalong na amaze ang mga taga Isabela sa kanilang nakita. Very proud sila sa kanilang local player na si Robert Mania. Ayan. Lalong lalo na ang kanyang coach na si Engineer Deoferio Vehemente. Tuwang tuwa siya nung nakausap ko dyan. Grabe na amazed din ako dahil bibihira pong makita yung ganyan na klase ng player na nagmistulang parang master mag-control ng nerve ng time control, quality ng position, grabe mag-control. Uh, usually kasi pag kaganyan kababa rating, yung barabara bara lang ang tira eh, maraming mga butas, hindi solid eh. Pero sa level na nakita ko kay Robert, pang-master talaga. Hindi siya pang-karaniwang non-master mga kamatyas. 'Yan ang aking masasabi. Okay, congrats kay Robert Mania. Ayan. Uh, analyze ko lang po yung portion no na dito banda Uh, sa part na ito kasi naging tanong ko ito mismo nung ako'y nanonood niyan bakit hindi makapture capture yung pawn sa f6 ayan o dito o, after queen e3 sabi ko kako capture na yun ah pag kinapture kasi ang pawn sa f6 may queen f3 o pero tama pa rin pala Double kasi yan eh. Oh. nakaka di ba? Double. Pero tama pa rin pala. Malalim lang. magda knight e4 ipapasubo ang knight dyan, queen takes e4 and rook takes a7. Lamang pa rin ang black. Dahil sa dami ng pawns ng black, may pass pawn pa. Pag king g7 yan, safe na ang black king dyan. At ang tanong, walang magagawa ang knight dyan. Mahirap magamit ang knight. Magda knight d5, then b2, may pass pawn, may rook a1 na paparating. Hindi sapat ang magagawang atake ng puti dito para maramdaman na may one piece up advantage. Di ba? Oh so, yan, no? medyo malalim nga lang. Pwede palang capturein yon. Pero, dapat makita yung knight e4. Lalim. Malalim. Ayun. So, dito sa position na to, no? Pero nag-queen d3 muna eh. Ayun, nagpabalik-balik. And, sa uh, saka pa nag-d5, h3, rook b1. B2, rook b1. Uh, dapat pala dito queen b7 na. Ah. Ayun. Huwag mo nang b2. Immediately queen b7 para makuha kagad yung pawn sa a7. Iba ito. Kasi magro-rook b1 pa lang ang white dito then queen takes a7. Queen takes b3 and knight takes f6. Okay? Advantage pa rin. Winning naman talaga si FM Bakoho mga kamatsas. Oh, e, bumigay lang dahil uh, syempre may time factor din, nerve factor din. Ayan, pero congrats. Napakaganda ng pinakita na amaze ako mismo sa laro ni uh, Robert Mania. Ang galing-galing. <laughs> no, very rare yung uh, kanyang strength sa 1875 rating lamang. So masasabi nating hindi accurate ang rating niya. <laughs> Dapat sa kanya mga 22 to 2300 din ang rating niya sa aking uh, basa diyan. Okay, sa mga nagtatanong po ng laro ni Robert Mania nang pisakin niya or talunin niya si IM Kison ay wala po akong kopya ng buo nun eh. Board 1 lang kasi yung nare-record natin ng PGN game. Okay? At uh, siguro pag merong nakapag-video mahingi namin, pwede naming ma-analyze. Yung last portion lang kasi yung nakuha, pero hindi ko pa video yon Video lang ng arbiter ko, pinasa lang sa akin na maganda raw yung nangyari. At nagulat naman ako, no? At nagpapasalamat din tayo kina I.M. Kison at sa mga masters sa mga taga Manila na pumunta dahil nagtiyaga pa rin po sila na kahit malayo 8 to 10 hours na biyahe eh pumunta pa rin sila para maglaro dito at sumuporta sa Kamachas. Thank you so much mga kapwa ko masters at mga taga Manila players. Thank you so much sa inyong suporta. Okay, medyo napatagal tayo ngayon mga Kamachas pero ganun pa man. Maraming salamat at magkita-kita tayo sa number 2 best game na i-analyze ia natin board number one, fight pa rin ang ating papasadahan. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.